Hi guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. It's me, Izza Velasquez. And so yun guys, andito naman ako at may bago na naman tayong vlog. Zile zile, zile zile yo alergyal, mile mile, mile mile. So yun nga guys, for today's vlog po ay i-share ko sa inyo at alam ko na napanood nyo na yung aking vlog about sa aking skincare. So, ito siya guys. Dati kasi nag-vlog ako na hindi pa kasama yung toner ni Aloe Vera. So, yun guys. Papakita ko sa inyo kung anong benefits at paano ko ginagamit ang Aloe Vera products. So, ito guys. Ang una kong ginagamit is ang facial cleanser. So, yan guys. Yung Aloe Vera Brightening Foam Cleanser with Vitamin C. So, ginagamit ko to pang facial sa umaga at sa gabi. So yun guys, ito papanood ko sa inyo kung paano ko siya na-apply. And then guys, ang next natin is ang toner na Aloe Vera. So, Alax Organics, 98% Aloe Vera, calming toner, tones, cleanses, and moisturizers. Hypoallergenic, and made in Korea siya guys, yung Aloe Vera products ko. After ng aloe vera toner is i-apply ko ang soothing gel aloe vera. So yun guys, ito pangalawang bili ko na to. Yung isang ganito na nauna is mga 2 months ko siya nagamit. So yun, matipid naman siya. Ito guys, ina-apply ko siya morning and night. So Lux Organic Aloe Vera Soothing Gel for all types of skin. So yun guys, pwede nyo rin itong gamitin sa mga dry nyo na skin. And sa hair natin na na-dry, pwede siyang ilagay. So, may nakalagay naman dyan, guys, kung ayan, guys, so yung mga uses and benefits ni Aloe Vera Soothing Gel. So, yun, guys, ina-apply ko to morning and night. Sa night, guys, dinadamihan ko yung paglagay sa mukha ko kasi ginagawa ko siyang parang mask. So, parang ang sarap hawakan ng face natin pag sobrang lambot at ang bango-bango niya guys. So yun, i-try nyo itong aloe vera products.
Yung mga uses ni aloe vera. So, ito guys, meron siyang uses and benefits. So, instant moisturizing pack for dry skin. Yun nga guys, sinasabi ko sa dry skin. And body care for soft and moisturized skin. Hair treatment for dry hair. Aftershave gel. Nail care and suits sunburn. So, sa mga sunburns guys, ito madalas din gamitin. So, ito pala yung aloe vera gel, yung ginamit ko nung ginamit ko na products nung may nagamit ako na skincare ko dati na nasunog yung aking leeg at sa mukha, nagkaroon ako ng sunburn. So, ito nakatulong sa akin. So guys, thank you for watching and don't forget to like, share, subscribe my YouTube channel and click nyo na rin ang bell button para sa aking updated na videos. Bye-bye!